Isang magandang hapon po sa ating lahat. Narito ang weather update ngayong araw ng Lunes, February 20, 2023. Sa kasalukuyan, yung binabantayan natin na low pressure area ay huling namataan sa layang 230 kilometers east-northeast ng Kasiguran, Aurora. Nananatili pa rin mababa ang tsansa na ito ay magiging isang ganap na bagyo at posible itong kumilos sa direksyong northeastward o papalayo ng ating kapuluan. Ngunit magdadala pa rin ito ng mga pag-ulan dito sa eastern section ng Luzon, particularly dyan sa mainland Cagayan, Isabela, pati na rin sa Aurora, Quezon at Bicol region at dito rin sa ilang bahagi ng Cordillera. Kaya pinag-iingat po yung ating mga kababayan sa mga posibleng pagbaha o landslides na dulot ng malawakang pag-ulan. Samantalang sa extreme northern Luzon, patuloy pa rin umiiral itong northeast monsoon o hanging amihan. Asahan pa rin natin, kung makikita natin sa ating satellite image, magiging maulap ang ating papawirin na may tsansang mga pag-ulan. Samantalang sa nalalabing bahagi naman ng ating bansa, generally magiging maaliwalas ang ating panahon, liban na lamang sa mga tsansang isolated rain showers or thunderstorms dulot ng localized thunderstorms. Sa magiging panahon natin bukas dito sa Luzon, patuloy pa rin makakaapekto ang hanging amihan at makakaapekto dito sa northeastern section ng northern Luzon. So kasama po dyan yung Batanes, Babuyan Islands, mainland Cagayan, pati na rin dito sa Isabela. Samantalang sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, magiging maaliwalas ang ating panahon, liban na lamang sa mga tsansang may hinang pag-ulan o pag-ambon kasama dyan sa Metro Manila. Samantalang dito sa Kalayaan Islands at sa Puerto Princesa, generally magiging maaliwalas pa rin yung panahon, liban na lamang yung mga tsansang isolated rain showers or thunderstorms. Agwat ng temperatura, inaasahang maglalaro mula 21 to 29 degrees sa Lawag, 20 to 26 sa Tuguegarao, 24 to 29 sa Legazpi City, sa Baguio 12 to 22 degrees Celsius, Tagaytay 20 to 26, dito sa Kalayaan Islands, pati na rin sa Puerto Princesa 24 to 32 degrees Celsius, at sa Metro Manila 22 to 30 degrees Celsius. Sa magiging panahon natin bukas dito sa Kabisayaan, patuloy pa rin maranasan yung maaliwalas na panahon, liban na lamang sa mga tsansang mga isolated rain showers or thunderstorms usually sa hapon o sa gabi. Gayon din sa Mindanao at may mga tsansa pa rin ng mga pag-ulan dulot ng localized thunderstorms. Sa kalagayan naman ng ating karagatan, meron pa rin tayong nakataas na gale warning sa mga baybayin ng Batanes, Cagayan, kasama ang Buyan Islands, Isabela, Aurora, Ilocos Norte, northern coast ng Quezon, kasama ang northern at eastern coast ng Polillo Islands, Camarines Norte, northern coast ng Camarines Sur, northern coast ng Catanduanes, Ilocos Sur, Pangasinan, La Union at Zambales. Kaya sa